Today, lulutuin natin ang creamy penne pasta with chicken and vegetables. Sa pan na to, magpapakulo tayo ng 1 litrong tubig. At once kumulo na, maglalagay tayo ng 1 teaspoon na asin pampadagdag lasa ng ating pasta at 1 teaspoon na mantika para naman hindi magdikit-dikit ang ating pasta habang pinapakuluan. Ang ginagamit kong pasta dito ay Remo ang tatak, pero pwede kayong gumamit kahit anong tatak na gusto ninyo. Ibubuhos na natin ang 1 pack ng pasta at pakukuluan natin ito ng 14 minutes. Or, depende rin kasi sa klase ng pasta na ating lulutuin. Ang diskarte ko dito, mga after 10 minutes, chinecheck ko na kung luto na o hindi pa. Hahayaan muna natin tong pakuluan at babalikan natin after 10 minutes. I-check na natin. Ngayon, kukuha ako ng 1 pirasong pasta at ilalagay ko sa plato. Hahatiin natin to at titingnan natin ang both sides kung wala ng puti. So meaning to say, kung wala ng puti, ay luto na. Ngayon, hahainin na natin ang pasta at i-strain natin ito. Ang susunod natin gagawin ay i-stir fry natin ang mga vegetables. In the same pan, maglalagay tayo ng 1 tablespoon na cooking oil. Uunahin natin dito ang bawang. Isusunod natin ang carrots at bell peppers. At ang pinakahuling ilalagay natin dito ay ang onions. Baka kasi magtataka kayo kung bakit ko hinuhuli ang onions. Napakadali kasi itong maluto. So ayaw ko siya mag-overcook kaya siya nahuli. Paghalo-haluin lang natin to and after 2 minutes, isasalin na natin siya sa 1 bowl at isi-set aside muna natin ito. Ang susunod natin gagawin ay lulutuin natin ang chicken breast. Maglalagay tayo ng 1 kutsarang butter dito sa ating pinainit na pan at igigisa natin ang bawang. Itutuloy lang natin ang paghahalo hanggat maging golden brown na itong bawang. Isusunod na natin dito ang sliced chicken breast. Lagyan natin ng seasoning, ng magic sarap, at salt and pepper. Hahayaan lang natin tong ilang sandali para matuyo yung moisture ng chicken. Paghahaluin natin to at tatakpan natin para ma-retain yung texture ng chicken. Ituloy-tuloy lang natin ang paghahalo nito at hihintayin nating maging golden brown ang kulay ng chicken slice. Ito na, na-achieve na natin ang tamang kulay ng chicken. Ang susunod nating gagawin ay gagawa tayo ng cream sauce. In the same pan, maglalagay na tayo ng 1 liter
na cooking cream. Tandaan lang natin dito na hinaan natin konti ang apoy para hindi masunog ang cream. Ngayon, pakukuluin natin to ng sandali. Once kumulo na, i-add na natin ang 200 grams grated parmesan. Hahaluin lang natin to hanggat lumapot ang sauce. Sa cream sauce na to ay hindi ako gumagamit ng cornstarch para pampalapot. Ang ginagamit ko dito ay grated parmesan para mas malasa ang ating cream sauce. Mag-a-add ako dito ng button mushroom. Ito po ay optional lang. Ngayon, lumalapot na ang ating sauce. I-add na natin dito ang na-set aside na pasta kanina. Hahaluin lang natin to hanggat mag-fully mix na itong pasta sa white sauce. Ngayon, ihahalo na natin ang stir-fry vegetables. Continue lang yung paghahalo hanggat ma-fully mix na yung mga ingredients. Well done! Ito na yung creamy penne pasta natin with chicken and vegetables. Hope you guys enjoy this video and thank you for watching. Please don't forget to subscribe to my YouTube channel and have a good day everyone.